Mhm. Lasang-lasa yung manok at saka yung tamis. What's up mga kawitik? Kumusta po kayo dyan? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video, magmumukbang tayo ng chicken glazed barbecue. Ayan guys. So, pray muna tayo. Ano pang hinihintay natin? Attack! Wow! First bite. Mhm. Lasang-lasa yung manok at saka yung tamis. Sausawan natin sukang pinakurat. Meron tayong chili garlic dito. Tingnan naman yung sauce guys, oh. Meron pang sauce dito. Ang sarap. Guys, oh.
Guys, oh. Buntot ng manok. Ako rin pamingkulan guys kay di po na ako naguduntanan guys kay gabiin na. Pula.
Guys, di lang ako utun kay gabi na. So, hanggang dito na lang guys. At saka please like and subscribe. Bye-bye!